di mana ya yang ki aku Kristen katalana ane mau katalana NBCC missionaries at 10,000 son na kajasi ibu hado hangi son okushi sa mo ya hangi lingushi ane hado solo okman ane hado 10,000 missionaries mo ya se alo non Christian lana yang pune yeji hayang koi Christian katalana hado mau yang na Christian katalana hado mau tong na hado awi na tong kushi NBCC nang ane tau mo nang temanya mo NBCC missionaries na tau Thailand ne missionaries na ahasol na ke missionaries na no son na ke tino no sa mo kata son na ke se nang hayang na tau yang ai buda NBCC lana hado missionaries na awi son na missionary na tau Thailand na isa nang yang ai buyang tau yang ai buyang missionaries na Thailand na isa yang nino no sa mo buhay yang tino no sa mo kata ay yang ai buyang nang na tau taman buyang ay yang taman kata lana yeson buyang ha missionaries na NBCC awi son na imana hado 10,000 missionaries son na si ibua hado naga kakang mo Christian katalanda Christian katok mo Christian katalanda challenge na may puna hado sat niya puna kay tuman dyan sa yung haan ito mana missionaries 10,000 katok ito son ha sa taman hado kay ngaw buyang hado kay challenge na may buyang tuman na sat niya buyang hayang renang hayang ito tuman nagsama mo katalanda yung may buda tuman punya katalanda hoy tuman nagsama hayang na yung mga jilo na bukata ane now sinabi na may bukata lepo dyan na jilo na alam bukata mo puniming ko maa NBSC exam bayan nga UPSC bayan nga officer ayaw naman military sa ibuyang theology na sa taman na yusol buyang hama tuman na Christian katok man nang hayang nga tawa halo Christian katok na sa niya pumanang hayang nga tawa taman na park man niya buda 10,000 missionaries sura hado dyan mo tuman na NBCC na yung mag-complain pa na ke halo na tuman na yung niliyayan na ke halo NBCC nga na gamon may tuman na katapit na ngayon hado son laki sa iibo kayo ngay kay tuman dyan sa likha sa iibo yan tuman ang haylak yan halo 10,000 missionaries son laki sa iibo man nang hayang nga daw tuman na sa parkya ha hayang nga kano nila tuman na hado missionaries sa son ha diya so yan po na halang dino na ako katalana sa may bulan na tuman na theology nyo naman son ganyan ka may mo tuman po niyan katalan jutay hangin ni siya sa iyo ma akal pa yun siya yung unang jina hangin ni yung bukay alam ako yung bukay nangaling yan halang ako yung bukay nangahadaw sa niya na nang siya yung unang jina sa tayo tuman na doon kiling buniming ka maalaman na ating pang tuman na Christian man ya ano tuman na jina jab yang tuman Christian naman men Bible ni inyong namunan ke ini na to mo buwa sa may buya kay hatang mapay bubaya ji sa may bubaya kay sa ibuyang theology niya lang tingin ano missionary na so nakataw katalana joga nga po katalana joga nga po ay nga po katalana theology niya ya po yung kataamay na dyan nga siya si sa sol bulan na mo na kito hatay lumunak sa pungjang na muna halang na theology niya po katalana yang po yung ito ka yung nga sana sa siya hangin na kaya yung po halang sa pungjang mo bulan mahima mo ng halang na missionary na haman so na hakalungkulok sa pungjang mo buhayim na yung Bible niya yung halang katalang missionary na hinoknok sa tumanok sa ason kumahay hatang tasod mo sa ilang kaya tama na hangitan ng king NBCC na hato 10,000 missionaries so na sa iboy imayak na pita na yung so na hato dyan ibo na ichibo tama na sa niya tumanang tama na hato mayakan niya tama hato na tama niyo tawo may kanin tawo so na tawo tayo lang tinanong sa mabuka ka so na kay sa tama na tani na jabuya yung mamuhi naman huju jawanan kawa nga tama na halang sinagan ko kawa nga tama na halang sinasabshi ko ado sabshi ane iya kan buha daw kay ilitaw ba